Sabi ko, kung ako'y mamamatay, hindi na ako masasalina ng dugo. Kaya, kahit na yun, di kulang pa ng dalawa, talagang magpapaalam ako. Dahil sabi ko, binuhay na ako ng Diyos eh. Kaya napakasarap para sa isang tao na nakakakilala ng Diyos, nababago ng salita ng Diyos ang pagkatao ng isang tao. Natunghayan ko sa aking ama ang pagiging masipag at masunurin sa simbahang Katoliko. Kaya kami naman lumaki na mayroong pagkakilala sa magulang at may kaunting kaalaman tungkol sa salita ng Diyos. Bumulan, bumagyo, nagnonobena ako. 26 na taon na ang nakakaraan, parang kaya ko pang ulitin yung sinasabi ng mga pari. Pati na nga yung mga awitin na hanggang ngayon hindi ko yun nauunawaan, kabisado ka pa rin. Galing ako noon sa Saipan. 3 taon ako roon, nagtrabaho ko bilang construction worker. Ngayon, sabi ko nga doon sa Saipan, nakasama ko roon ng mga ilang Katoliko, ilang Iglesia ni Cristo, pati ng mga born again. Lagi sila sa kapilya, lagi silang nagba-Bible study. Kaya nung niyaya nila akong sabi niya sa akin sumama sa kanilang kapilya, sumama ako. Palibasa nga mayroon akong kagustuhan sa mga salita ng Diyos. Sa loob ng 2 taon, naging masipag akong member doon sa Saipan Community Church. Hanggang sa nag-aral ako ng pastor, 2 kami nung taga Santa Isabel ang pumasa. Nung ako'y umuwi, nung malaman ng misis ko na ako'y hindi na Katoliko, alam ko nagalit siya. Pero sa kanya salita, meron siyang sinabi na, makinig ka kay Brother Eli. Sa programang Ang Dating Daan, may matututunan ka. Aba, natawag ang pansin ko nung salitang may matututunan ka. Hinanap ko ngayon yung programang Ang Dating Daan na noon, tuwing Lunes lang, alas 3 hanggang alas 4 sa Channel 13. Alam mo, nung marinig ko siya, hindi ko naramdaman yung kagaya ng naramdaman ng iba nating mga kapatid na nagagalit sa kanya nung una. Na-love at first sight ako sa kanya. Alam bang maraming tinuturo niya, basta yung boses niya, yung paraan niya ng pangangaral, hindi ko maipaliwanag sa akin sarili. Bakit ba? Parang ako nalabat per se sa kanya. Isang araw, kumunong panahon na yun, nagtatricycle ako. Kaparada ako sa may palengke ng Bulacan, naghahantay ako ng pasahero. May dumaan tricycle. Nabasa ko sa una ng tricycle, Jeremias 6:16. Bibig lang parang subok-dudo sa kaloob ako. Sinipa ko motor ko. Hinabol ko yung kapatid. Pagdating doon sa tindahan, huminto siya. Brad, taga Dating Daan ka? Opo, naku, sabi kong ganon. Salamat sa Diyos. Paano ba ako mapupunta riyan? Naku, sabi niya, tama-tama. Sa linggo may pasalamat kami, sumama ka. So sa madaling salita, yung araw na yun, nakarating kami sa Apali. Nakita ko ngayon personal si Brad Eli. Nakita ko yung pangangaral niya, kabataan niya noon. Naku, iba siya kung magsalita. Talagang manganganga ka. Lalo akong humanga. Ngayon, sa madaling salita, Oktubre 27, 1994, nabautismuhan ako sa Iglesia ng Diyos. Di tinuloy ko yun. Dalo. Naging presidente ko ng lokal. Nagkaroon pa nga ako nung nagkasakit nitong huli. Talagang wala na Talagang inayakan na. Pero mo tingnan mo yung gawa ng Diyos. Ayaw nang pumasok ang dugo. Bagana buong katawan ko. 2 linggo na akong dumi ng dugo. Kumbaga sa bote ng mantika, isinalin lahat ng laman. Ala nang natira, yun na lang nakakapit sa bote. Talaga yung oras na lang ang hinihintay. Mamamatay na ako. Mamaya, may kumalabit sa balikat ko dito. Umarap ako. Nakita ko yung doktor. Tatay, matagal na akong hindi nag-i-injection nito. Pero gagawin ko to baka sakali. Sabi ko na lang, Panginoon, bahala ka na sa aking pamilya. Kapatid na Eli, bahala ka na. Pero mga ganun na. Tapos, mangyari ang kalooban. Sinaksakan. Maliit nga lang yung karayong, pumasok yung dugo. Tinanggap ng katawan ko. Ang tagal bago maubos, 4 na oras. 1 bag, 2 bag, 3 bag. Ba, nakakaganon-ganon na ang mata ko. Isa na lang. 27 na ng Oktubre, pasalamat namin. Sabi ko, Nay, paalam ka. Yung mga kasama ko rin, paalam kayo. Alam mo kung bakit ako nagpaalam na gano'n? Malakas ang loob ko. Sabi ko, kung ako'y mamamatay, hindi na ako masasalina ng dugo. Kaya, kahit na yun, di kulang pa ng 2, talagang magpapaalam ako. Dahil sabi ko, binuhay na ako ng Diyos Kaya napakasarap para sa isang tao na nakakakilala ng Diyos, nababago ng salita ng Diyos ang pagkatao ng isang tao.
At sana, kung ako man bibigyan pa ng Diyos ng buhay at lakas pa, gusto ko pa. Gusto ko pang maglingkod sa Kanya. At meron pa ako kapatid nire-resebang tinig at boses. Pagdating sa langit, doon ko hihirit ang lahat ng tinig ko. Magpapasalamat ako sa Diyos. Aawit ako ng buong puso sa Kanya. Ire-reseba ko yung boses na yun para sa Kanya. Ako, si kapatid na Karding Sarmiento, ito ang istorya ng aking pananampalataya.